Good day mga ka-joyride! Ang biyahe namin ngayon ay papuntang Timberland, San Mateo, Rizal. Kaya tara, samahan nyo kami. Ayan o. Lapit na kami. Marikina na to. Doon kami dun o. Hoy, SM City, San Mateo. Ito na kami, San Mateo, Rizal. Lapit na po kami sa Timberland. Ayan o. Wala si ano eh. Si Red eh. Yun o. Ingat sir, ingat. Okay, San Mateo. Rough road. Ayun. Morning. Ito pa shotgun. Ito naman tatahakin namin. Timberland. Yan o. Diretso lang to. So merong 7 kilometers to. Ang haba. So ito na, papasok na kami. You know. Buena mano kagad. Oo. Baka magpasa pa yan. Yan o. Sabado nga pala ngayon, madaming tao. Oo, ako rin. Bukas. Ang dami. Ay, on.
Time check. Alas 8. Yun, recovery. Oh! Ayun, oh. Ayun, oh. Hari ko. Oh. Timberland. Lakas. Sa atin. Bakit pala yun? Ay! Unat! Sige, yan oh! Sasakyan.
Bigat. Ano? Ay, recovery. Ah. Yun oh. Medyo matarik. Yan oh. Yun na. Ano ba yun? Hindi pa. Oh. Oh, tarik. Yung may kasama, dalawa sila, ikot doon. Sila kayo sa doon. Ay, grabe yung usok. Oh, ito na. Tinderland na.
Naiwas si Primo. Pero akyat. Tingkat. Bakit oh? Ninigas? Ay. Sige, nakaano na. Na. Yun oh. Yun, sa wakas. Sarating din. Sila oh. Patag lang. Patag lang. Mga master oh. Chill ride. Yun. Yes, sir. Chris na lang. Tingnan natin. Saan kainan dito, pre? Meron dyan sa taas. Sa taas. Dyan sa baba. Sa Parkers Cafe. Yun. Ayos, mamaya. Puro Topsy. Tama tayo. Topsy loop. Solid. Solid naman. Ilan pala yung kala ko mahaba pa. Pagligo ko dyan, eto. Yung unang kahon ko, ay yung pangalawang kahon talaga. Tarik, no? Padir eh. Pader yan. Ayun eh. Mhm. Ulit ako. Oh. Kaya, tingin Wala agad ako pala. sa tingin ko. Ayun, maikli lang din. So ayun, kakain muna kami. Nakasama yung tropa. Sila dito, merong alam na makakainan eh. Medyo gutom na rin. Saka alas 9 na, medyo maaga kami ngayon nakarating. Kain muna kami. Yun. Uy, downhill na. Downhill. Lalay preno lang. Delicates. Lalay preno. Delicates eh. Tayo pre. Diana. Ah, sige. Saan yun? Babalik. Babalik kami. Picture daw eh. Yun guys, oh, nandito si Ariana Dormitorio. Check natin. Siyempre oh. Makita natin. Yun si Team Ariana. Yun pre oh. Picture mo. Picture tayo kay Idol. Ay, sakto tayo. Pero, tingnan nyo lahat sila bumili, sa hindi sila umatak ng Starbucks. Miguel, go! Walang 17:34. Si Lexi, nandun sa likod. Kasi yung kapatid nila, maliit. Edward, nasa si Edward? Bumaba na ata eh. Hindi na sumaba yata pa kaya eh. Kapag pa-picture din. Buti nga, meron tayong magsabi. Remembrance. Kaya pala. Kaya nga eh. Okay. Downhill.
tumalikid ako dun. Parang kino. Pare, kala ko si Semp lang ako eh. Piga nga yung brake ko dun. Si Luis? Okay lang. Ha? Muntik na nga eh. Overshoot ako dun sa ano. Yung sa may pababa, yung sa may net na, Hindi po ganyan, sa ganyan. Sa, oh. Buti ang kapit nung ano ko. Buti makapit yung ano ko. Gulong. Chris na lang. Preno ko yun, pre. Malamang. Kiss-kiss siya eh. Kiss yung ano. Boss. Dito na, dito ka naman. Oo, umovershoot na nga ako doon sa ano eh. Buti na balanse ko ba? Yung isa ba nauna na? O, nandun pa yung ano, yung naka... Si Primo na lang. Si Chris. Muntik na ako doon. Masyadong matarik. Downhill. Ingat kayo guys. Mga ganun, sobrang tarik. Delicates. Dapat dalawang preno gagamitin nyo, bagsak-bagsak lang. Yan, katulad niya, no? Ganun talaga eh. Tsaka recommended ko, hydraulic. Pag mechanical, yari. Hindi advisable. Sarado. Yan, Timberland. Shotgun. Sarado pa eh. Kukumbohin sana namin. Yabang. Sarado yung shotgun. Sayang. Uy, San Mateo. Thank you. Exit na kami ng San Mateo. May traffic dito. Ayun oh. Uy. Kuya, baka may shoutout ka dyan, kuya. Shoutout sa mga tropa ko. Yun. Tropang Paranaque yan. Yun. Lord! Yo! Oy! Shoutout kay Luis. Uy! Naimbitahan niya ako. Yun. Salamat. Saka shoutout sa asawa ko. Thank you ulit. Pinayagan mo ako. Yes! Alam na! Shoutout ko muna, pre. Shoutout ko yung Abichu channel. Yun. Tsaka yung Bikeros. Ayun mga Padyakeros. Ingat-ingat kayo, Pap. Okay. Ingat. Thank you. Pre. Oy! Shoutout sa mga tropa Padyakeros. Sana sumama kayo sa susunod. Justin, nag-enjoy ka sa Davao. Marami ka na miss na ride. Sa susunod, sama-sama ulit tayo. Okay. Ingat sa inyo, mga idol. Okay. Salamat! Thank you, pare. Thank you. Hoy! It's washout time! Okay, gusto ko lang pasalamatan yung mga nakasama ko sa ride today. Yung tropang Padyakeros. Si Red. Pare, hindi na kita na shoutout kanina na isi-shoutout na kita ngayon. Salamat pare, sinama mo kami sa San Mateo, sa Timberland. Tapos, yung mga tropa na hindi nakasama sana, sila Edge, si Sherwin. Yung tropa sa bisikleta. At yun, shoutout ko lang yung tropang Padyakeros. Salamat. Especially kay Kiss mo. Salamat sa pag-invite pare. Set tayo susunod. North ulit. Sayang sarado yung shotgun eh. Kukumboyin sana natin eh. Joke lang. Ayun, shoutout ko nga pala si Mami. Tsaka yung dalawang anak ko, si Ken, Kisha. Pauwi na ako. Medyo nagpahinga lang ako, medyo naubos eh. 100 plus kilometers na yung
distance na inadya ko. Back and forth na. Pero malapit na ako. So hanggang dito na lang, tatapusin ko na tong vlog na to. Abangan nyo sa susunod yung joyride namin. So, yun. Salamat mga joyride.